Resort. Liliputin natin ang hot spring, nature hot spring resort. Papakita natin kung anong meron sa loob. Meron din silang accommodations. Team? Tawag doon? Team. So, yung kinuha namin na isang room, may kasama na siyang private pool, hot spring. Good for 6 persons. Only 4,000 pesos. Ito yung price, pinablog na. Ayan yung aming room. Diyan. Ayan. Yun yung kanilang private pool. May chicken pa nga. Saba? Tapos yung chicken. Ayan yung chicken. May chicken. Then, ito yung pool. Yung pool. Hot spring yan, galing yan sa bundok. So, yan po yung pool. Mainit po yung tubig, kaya masarap maligo. Pero hindi pa ako maligo. Thank you. Ayan. Ito ang Nature Hot Spring Resort and Beach. So, pwede po kayo dito mag-overnight. Ayan. Meron din silang restaurant at pwede kang mag-order. Ihatid mismo sa menu. Meron silang pansit, chop suey, adobong manok. Dito lang po yan sa source. So, part pa rin po siya ng